everyone, it's me, Jansen Pardelio, ang iyong all-around momshi. Panibagong araw at panibagong video na naman po ang ating gagawin. And for today's video po ay gagawa po tayo ng fruit and vegetable salad. At bago po ang lahat, ito po muna yung mga ingredients na gagamitin natin ngayon. So, simpleng-simple lang po yung ating mga gagamitin ngayon. So, we have lettuce, orange, hiniwa ko siya into half. Then, we have carrots, mayonnaise, mango, we have some grapes, and apple po. So, gagamitin po tayo dito ng white sugar, mga 1 tablespoon lang po, and black pepper po para sa ating dressing. So, ayan, ito po yung kompletong gagamitin natin sa ating fruit and vegetable salad. And gagamit din po pala tayo ng 1 tablespoon of lemon juice po. So kung handa na kayo, tara, gawa na tayo ng fruit and vegetable salad. So first po natin na gagawin is i-chop po natin yung ating lettuce po. So ayan, hinugasan ko na po ito kanina. Then i-chop lang po natin siya into mga small pieces po. So ayan. Hinugasan ko na ito mabuti kanina. Make sure po na pag gumagamit kayo ng anything na pagkain, make sure po na malinis po yung mga ingredients po at saka yung mga ginagamit nyo na materials. Isang buong lettuce po ito ang aking ginamit po dito sa ating salad ngayon. So, inubos ko na siya. Since hindi naman gaano laki yung binili ko ng lettuce. Vegetable and fruit salad is perfect po kapag nagdadala kayo, ganun. Rice natin na lettuce. So, iset aside po muna natin ito. Then, isunod naman natin yung ating yung ating mangga. So, yan. So, i-cut lang natin siya into cubes. After the mangga, sunod natin itong ating apple. So, isang malaking apple lang yung gagamitin ko. Oh!
isama na din natin itong ating orange. So, ayan. Hinati ko siya sa dalawa. Para hindi siya ganun kalaki. Orange. Then, apple. So, yung iba din is gumagamit sila ng cucumber. But, since hindi ako kumakain ng cucumber, hindi ko siya nilagyan. Kasi nababahuan din ako sa So, depende rin yan sa inyo kung anong gusto nyo pang ilagay sa inyong mga fruit and vegetable salad. So, ayan. After nito, lagay din natin itong ating mangga. Ayan, mangga. Then, i-mix ulit natin. Mix. Ayan. Ay, natatakaw na ako. Oh my gosh. Advantage din ng pag mahilig ka magluto or mag-prepare ng mga ano-ano is pag nagka-crave ka, mas madali mo siyang mape-prepare. So, ilagay na din natin itong ating grapes. Optional lang din itong grapes since gusto ko siyang lagyan ng mga maraming fruits. Yan, nilagyan ko siya. So, nagpabili ako kanina. So pretty! My gosh! Nai-inlove ako sa gawa ko ngayon. Ayan. So, set aside po muna natin itong ating mixture. Then, proceed po tayo sa ating dressing. So, meron po ako dito mayonnaise. Ayan. So, lalagyan lang natin siya ng itong black pepper na siguro. So, ganitong black pepper na lang yung ginamit ko kasi ito lang yung available today. Ayan. So, tansyahin nyo na lang yung black pepper. Pero, parang nasa mga 1/2 tablespoon na siguro yung gagamitin natin. So, tansya-tansya lang. Maglagay din tayo ng lemon. So, ayan. So, kung wala kayong lemon, is pwede din po kayong gumamit ng pwede kayong gumamit ng vinegar. Ayan. Biga. And then, lagay tayo ng mga 1 tablespoon of white sugar. White sugar. Lagay tayo white sugar. Pero pwede rin naman ninyo ito i-adjust. Depende sa gusto nyo lasa. So, maglagay din po tayo ng konting asin. Yung konting-konti lang. Baka masyadong maging maalat yung mixture. Mix lang.
pwede niyo din itong taste test. Okay na sa akin ito. Pero depende pa rin po sa inyo yan, ha? Dapat nagbabalance po yung lasa ng ating dressing. So, once okay na itong ating dressing is, yan, okay na siguro ito, is, imimix na natin ito sa ating fruits. Ayan, ito yung ating fruits and vegetables. So, ilalagay natin itong ating dressing. Ayan. Super pretty.